Chismosang Aswang. Sa dami ng kababalaghang nangyayari sa mundong ito, paano mo nga ba masasabing totoo ang isang bagay na hanggang ngayon ay pinagtatalunan pa rin ng marami? Yan ang aalamin natin sa kwentong hatid ngayon ng ating letter sender. Kaya naman, huwag na natin itong patagalin pa. Simulan na natin ang ating episode ngayong araw. Hindi raw totoo ang aswang. Karamihan daw sa kanila, puro mga katang isip lang. O di kaya ginawa lang para may mapag-usapan. Yan ang karamihang komentong nakikita ko sa tuwing magbabasa ako sa comment section ng iba't ibang channel na aking sinusubaybayan at naglalabas ng kwento tungkol sa mga aswang. Kaya naman dahil doon, Sir Jupiter, ay naisipan ko pong sumulat ngayon sa inyong channel at nang sa ganun ay maging isa akong buhay na patotoo na ang mga aswang ay tunay at hindi basta katang isip lang. Ako nga po pala si Carmela at ito ang aking istorya. Taong 1998 nang mangyari ang kwentong ito sa probinsya ng tatay ko sa Sorsogon. Teenager pa lang ako ng mga panahong yun. Naisipan ni tatay na sa probinsya na lang kami manirahan pansamantala habang hindi pa umuwi noon ng Pilipinas ang mama ko na isang OFW sa Taiwan. Sa probinsya po kasi, Sir Jupiter, kapag bagong salta ka lang ay talagang pagkakagaluhan ka agad ng mga kapitbahay at iba pang kakilala ng mga relatives mo. Lalo na ng mga kalalakihan. Hindi naman po sa pagmamayabang, Sir Jupiter, pero pinilahan talaga ako ng mga manliligaw noon na karamihan naman ay mga kaedad ko lang din. Mistisa kasi ako nung kabataan ko, kaya po siguro bentang-benta rin ako sa kanila. Isa sa mga manliligaw ko noon si Delphine, hindi niya tunay na pangalan. Nakatira po siya mga ilang metro din ang layo mula sa bahay namin. Kasama ang nanay niyang tawagin na lang din po nating Aling Norma at ang iba pa nitong mga kapatid. Sa lahat ng naging manliligaw ko ng mga panahong yun, Sir Jupiter, si Delphine po ang pinakanagustuhan ko sa lahat. Mabait, magalang, masipag, kahit na hindi siya kagwapuhan. Gustong-gusto ko talaga yung kahit sa murang edad pa lang, ay alam niya nang magbanat ng buto. Hindi lang po para sa sarili niya, kundi para na rin sa kanyang ina at iba pang kapamilya. Mahirap lang ang pamilya ni na Delphine. Pero kahit na ganun at halos nagsisiksikan lang sila noon sa isang bahay ay masaya naman sila. Naging malapit kami sa isa't isa ni Delphine. Nakilala ko siya ng lubos pati na rin ang mga kamag-anak niya. Mabait naman sila, Sir Jupiter. Wala naman akong problema sa kanila noon dahil maganda naman ang pakikitungo nila sa akin. Hanggang sa umuwi po mula Maynila ang isa sa mga tiyahin ni Delphine. Ang panganay na kapatid ng nanay niya na itago na lang din po natin sa pangalang Aling Sonia. Nagtatrabaho po bilang kasambahay si Aling Sonia noon sa isang mayamang pamilya sa Maynila. Ang
Ang sabi sa akin ni Delphine, inailangan lang daw po nitong umuwi dahil meron na raw po ito ngayong isang malubhang karamdaman na mukhang wala na raw pong magiging lunas. Nalungkot pa ako nang ibalita sa akin ni Delphine ng tungkol doon. Ang hindi ko akalain ay magiging mas malala pa pala ang mangyayari ngayong nasa kanila na itong muli. Ilang araw lang po noon ang nakalilipas buhat nang umuwi si Aling Sonia sa lugar namin. Palagi ko na siyang nakikitang palabas-labas ng bahay nila at parang wala sa sariling nag-iikot-ikot sa lugar namin. Hindi lang po ako ang nakapansin noon. Pati ibang mga kalugar namin noon nagtataka na rin sa kilos niya. Nagkaroon pa nga po ng bulong-bulungan noon na isa raw siyang tsismosa. Paano kasi ang hilig-hilig niyang makiupo noon sa mga umpukan ng magkakapitbahay, makinig sa mga pinag-uusapan at kung minsan ay nakikisali pa. Para po siyang baliw noon, kaya kinaiinisan na siya ng mga tao. Hindi naman daw ganun si Aling Sonia dati. Sa katunayan, sobrang palakaibigan daw nito at napakabait. Nagsimula lang naman daw itong magbago nang makarating ito ng Maynila at walang nakakaalam kung bakit. Naging mainitin daw ang ulo ni Aling Sonia. Napansin daw agad nila yun dahil nga hindi naman ito ganun noon. Halos ayaw na rin daw nitong umuwi noon ng Sursugon at madalas ay nagpapadala na lang ito ng pera sa kanila. Nagtataka nga rin daw sila dati kung bakit halos yata lahat ng pera nito ay ipinadadala na niya. Parang hindi na ito bumibili ng kahit ano para sa sarili niya kahit pagkain. Ipinaliwanag naman daw sa kanila ni Aling Sonia na sinagot na ng amo nito ang lahat ng pangangailangan niya. Kaya ganon. Kaya hindi na rin daw sila nagtanong pa. Simula rin nang dumating si Aling Sonia sa amin, dumalang na rin po ng dumalang ang pag-iimbita sa akin ni Delphine sa kanila. Kahit po ang pagdalaw niya sa bahay namin, nabawasan na rin. Nung una akala ko po ay baka abala lang siya at may mga ginagawa siya sa kanila. Kaya hindi naman po yun naging kaso sa akin hanggang sa dumating ang araw na yun. Isang madaling araw yun. Tulad ng nakasanayan niya ng gawin, maagang nagising noon si Mang Tonyo, ang pinakamalapit na kapitbahay nila Delphine. Madilim-dilim pa ang paligid at medyo naririnig-rinig niya pa yung huni ng mga kuliglig dahil mag-aalas 4 pa lang daw yun ng umaga. Medyo maalinsangan ang panahon noon. Madaling araw pa lang pero banas na siya. Naisipan niya na lang na lumabas ng bahay at doon higupin ang itinimpla niyang kape. Habang nakaupo si Mang Tonyo sa silyang kawayan na nakakabit mismo sa dingding ng bahay niya sa labas, bigla na lang siyang nakarinig noon ng nag-iingay na manok. Yung tunog na para daw itong hinahabol. Tapos sinundan agad yun ng tunog ng paghingal. Napalingon agad si Mang Tonyo sa kabilang bahay kung saan niya naulinigang nanggagaling ang mga tunog na yun. Pinasingkit niya pa raw ang mata niya para makita ng maigi kung ano yung kulay puting bagay na gumagalaw-galaw sa bakuran ng bahay ng pamilya ni Delphine. Lumapit pa raw si Mang Tonyo noon para tingnang maigi
kung bakit nagpipipiglas yung inahing manok na alaga ng kapitbahay niya. Pero ganun na lang daw ang kanyang gulat nang makita niya doon si Aling Sonia nakaupo habang kagat-kagat sa lieg ang inahing manok na yun. Biglang napaatras si Mang Tonyo. Kitang-kita niya raw na maamos at kayat-kayat pa sa mukha ni Aling Sonia ang dugo ng manok na tila sarap na sarap nitong sinisip-sip. Sinamaan pa nga raw siya nito ng tingin at inangilan pa siya nung napansin siya nito. Kaya naman napatakbo pabalik sa loob ng bahay niya si Mang Tonyo. Dahil doon, ng araw din yun, Sir Jupiter. Maaga pa lang ay nasa bahay na namin si Mang Tonyo. Matalik na kaibigan po kasi ito ni tatay, kaya kami agad ang unang nakaalam ng balita bago pa yun kumalat sa buo naming baryo. May sakit daw si Aling Sonia. Yun ang depensa ng mga kamag-anak niya ng pamilya ni na Delphine. Sabi nila nawawala na raw kasi ito sa sariling pag-iisip, kaya nakakagawa na ito ng mga ganong bagay. Pero simula nang kumalat ang balitang yon, halos buong pamilya nila ay ayaw na ring makihalubilo sa iba. Kahit si Delphine, Sir Jupiter. Nilayuan niya na lang ako ng basta-basta na parang wala kaming pinagsamahan noon. Pero sa totoo lang, pabor din naman sa akin ang ginawa niya. Dahil simula nang kumalat ang balitang hindi na raw normal si Aling Sonia, pinagsabihin agad ako ni tatay na layuan ko na raw si Delphine. Mahirap daw kung malalahian kami ng mga kagaya nila, ng mga kagaya nilang aswang. Simula noon, Sir Jupiter, sa tuwing makikita ng mga taong lumalabas si Aling Sonia ng bahay nila, ay talagang nagpupulasan ng mga tao, kahit yung mga magkakapit-bahay na nag-uumpukan sa labas. Nagsisipasukan sila sa loob ng kani-kanilang mga bahay sa takot na baka mabiktima raw sila ng aswang. Dahil doon yung mga kapatid ni Aling Sonia, lalong-lalo na yung nanay ni Delphine na si Aling Norma, talagang hinihigpitan na ito at halos ayaw ng palabasin ng bahay. Pero kung minsan ay hindi pa rin naman nila ito naiiwasan, lalo na at talagang matigas ang ulo ng matanda. Lumalabas pa rin ito at nakikihalubilo sa ibang tao. Isang hapon, nagwawalis po noon ng bakuran ang tita kong si Tia Rose. Nakagawian niya na kasing gawin yun araw-araw bago dumilim. Nang lapitan siya ng isang kumare niyang buntis na si Erminda. Kasama ang hipag nito na kabatch din yata nila nung high school. May dala-dala silang isang buslo noon na may lamang bawang na ipinanguha nila sa tanim ng kanilang lolo. Kumuha raw sila ng marami noon dahil tila gabi-gabi na raw nakakaramdam ng pagkabalisa si Erminda. Para daw palaging inaapuyan ang katawan niya sa gabi. Tumatagaktak daw ang pawis niya at para daw siyang natutuyuan ng lalamunan sa sobrang uhaw. Ang hula raw nila, inaaswang ito ni Aling Sonia. Minsan na rin daw kasing may nakakitang tila umaali-aligid sa kanya si Aling Sonia. Kung nasaan siya, ay naroon din ito. Kabuwanan na ni Erminda ng mga panahong yun at ang sabi sa kanya ng matatanda,
Mas mabango raw kasi para sa aswang ang amoy ng sanggol na malapit ng isilang sa mundo. Wala pa raw kasi itong kasalanan. Inosenteng-inosente pa at hindi pa nababahiran ng kahit na anong negatibong enerhiya. Bagay na gustong-gusto ng mga aswang na katulad ni Aling Sonia. Balak daw nilang gawing pangontra yung mga bawang na kinuha nila laban dito, bukod pa sa ibang pangontrang ginawa nila sa kanilang bahay. Kinilabutan si Tia Rose sa balitang yun ni Erminda sa kanya. Tinanong niya kung sigurado na raw bang aswang nga si Aling Sonia. Pero nagkibit-balikat lang daw ang mangkausap niya. Sa kalagitnaan ng diskusyon nilang yun, bigla na lang daw silang nakarinig ng mga hagik-hik sa ibabaw ng kanilang ulunan. Dahil doon ay sabay-sabay daw silang napasilip sa bubong ng bahay ni Tia Rose at ganun na lang daw ang gulat nila nang makita nilang naroon si Aling Sonia. Nakadapa ito, nakangisi, magulo ang buhok at tumutulo ang laway. Titig na titig daw ito noon sa tiyan ng buntis na si Erminda at para daw itong takam na takam. Nagkataon pa man din noon na walang lalaki sa paligid at puro sila babae. Iwinasiwas na lang daw ni Tia Rose ang hawak niyang walis tingting at tinangkang itaboy si Aling Sonia. Pero lalo lang daw itong nagalit. Ibinuka raw nito ang bunganga at lalo pang pinatulo ang mas maraming laway mula sa kanyang bibig. Kanya-kanyang takbuhan daw noon ng tatlong babae. Kahit ang buntis na si Erminda, wala sa loob na napakaripas ng takbo pauwi sa kanila sa takot na baka hagarin siya ng aswang. Nakita pa nga nilang tumayo sa bubungan si Aling Sonia noon. Para daw itong ibon na ibinuka yung mga braso niya at nagkunwaring meron siyang mga pakpak. Mabuti na lang dumating noon si Delphine at sinundo ang kanyang tiyahin. Kasama rin niya noon si Aling Norma na nang mga panahong yun daw ay may daladalang matinik na sanga ng kalamansi. Nang makita raw po ni Aling Sonia yun ay dali-dali siyang sumunod at bumalik na pauwi ng kanilang bahay. Makikitang takot si Aling Sonia sa ganung uri ng pangontra. Kaya simula noon ay halos lahat yata ng bahay sa amin ay kanya-kanya ng tabi ng matinik na sanga ng kalamansi. Pero pagkatapos noon, ilang beses pa rin pong may nakahuli kay Aling Sonia na ginagawa ang ganong pakikinig sa mga usap-usap at umpukan ng mga tao sa amin. Sa tuwing ang paksa ay tungkol sa kung sino ang buntis sa lugar namin, kung sino ang may sakit o di kaya ay naghihingaluna, palagi siyang present. Nakikinig, nagkukubli at lihim na natutuwa. Para bang inaalam niya kung sino ang mga pupwede niyang biktimahin. Dahil nga doon binansagan na siya sa amin bilang tsismosang aswang. Na lalo pang nagpatindi sa balitang kumakalat tungkol sa kanya. Hindi nagtagal, halos iniiwasan na rin ng mga tao kahit ang mapadaan lang sa tapat ng bahay nila. Kahit nga si Mang Tonyo noon ay napilitang lumipat na lang malapit sa amin para naman kahit papaano ay malayo-layo siya ng kaunti sa bahay ni na Aling Sonia. Marami na raw kasi talagang nakikita si Mang Tonyo na kakaiba
at talagang nakapangingilabot ng pangyayari. May pagkakataon daw kasi na bigla na lang umaalulong na animo aso si Aling Sonia. Lalo na sa tuwing sasapit ang bilog na buwan. Para daw itong napabaliw kapag hindi nakakakain ng sariwang dugo at laman ng hayop. Kaya nga naubos na rin lahat ng mga alaga nilang manok at kambing. Kahit sa mga aso't pusa nila, wala na ring natira. Naging sobrang lakas din daw nito na kahit ang 4 na mga kapatid nitong lalaki ay hindi ito kayang pagtulong-tulungan kapag ito ay pilit na nagpupumiglas para makawala sa gabi. Dumating na nga raw sa puntong kinakailangan nilang itali si Aling Sonia para lang hindi ito makawala. Nagsasalit-salitan daw ang mga kapatid nito sa pagbabantay hanggang sa sumikat na ang araw. Kapag sumapit na raw kasi ang umaga, doon ay nanghihina na ang katawan ni Aling Sonia. Mahiya-hiya mo raw ito na matandang naghihingalo na at malapit nang mamatay. Maririnig sa paligid nila yung lalim ng paghinga nito. Pati na rin daw yung mga pag-ubo niyang kulang na lang ay iduwak pati ang sarili niyang baga. Ang ungol daw nito parang sobrang nasasaktan. Naririnig nga rin ni Mang Tonyo na parang nagkakrak daw ang mga buto ni Aling Sonia. Naglalagutukan daw ang mga yun. Parang nababali dahil unti-unti nang rumupok. Pilit pa ring pinagtatakpan noon ng mga kapatid ni Aling Sonia ang kanyang kalagayan kahit na sobrang dami na ng tao sa baryo namin ang nagpapatunay na may kababalaghan na ngang nangyayari sa kanya. Pero kalaunan wala na rin naman silang nagawa dahil bulgar na talaga naming nakikita tuwing nanginginain si Aling Sonia ng mga buhay na hayop, kahit sa labas ng bahay nila. Opo, ako man, Sir Jupiter, ay nakita mismo ng 2 mata ko ang ganung gawain ni Aling Sonia. Yun ang nag-udyok sa akin na huwag na talagang makipag-usap pa kay Delphine. At kalimutan na lang ang naging koneksyon namin noon. Medyo nakaramdam ako ng lungkot, lalo na at ng mga panahon ko lang yun na-realize na talagang mahal ko na nga siya. Ni hindi man lang kami nabigyan ng pagkakataong iparamdam yun sa isa't isa dahil naharang na agad kami ng isang kakaibang problema. Sa pagkabulgar ng tunay na kalagayan ni Aling Sonia ng mga panahong yon, Sir Jupiter, unti-unti na rin pong nag-alisan noon sa lugar namin ang iba pa niyang mga kapatid. Siguro kahit sila natakot na rin talaga sa nangyayari sa ate nila. Hanggang sa ang natitira na lang po talagang nag-aalaga noon kay Aling Sonia ay si Delphine at ang nanay niyang si Aling Norma. Malaki po kasi ang utang na loob ng mag-ina kay Aling Sonia. Ito ang bumuhay sa kanilang dalawa nang mabuntis ng maaga si Aling Norma noon at iwan ng kanyang asawa. Si Delphine ang naging bunga noon. Kaya hindi nila magawang iwan ang kanyang tiyahin kahit na kung minsan alam at nararamdaman ko namang ayaw na talaga ni Delphine. Nabanggit niya rin kasi sa akin noon ayaw daw niyang tumanda siya sa probinsya namin. Gusto niyang magpunta ng Maynila at doon ay maghanap ng trabaho.
Sa tuwing napapadaan po kasi ako noon sa bahay nila, nakikita ko ang sobrang disgusto sa mukha ni Delphine sa tuwing aakayin niya ang may sakit niyang tiyahin. Kahit nga po kami noon, nagtatakip na ng ilong sa tuwing dadaan sa tapat ng bahay nila dahil sa sobrang baho ng umaalingasaw na amoy galing sa loob ng kanilang bahay. Parang pong may nabubulok na bangkay sa loob pero wala naman kahit sino ang may lakas ng loob noong tingnan at i-check kung ano ba ang meron sa loob ng bahay nila. Ni hindi nga kami makadaan doon sa tapat ng mag-isa lang. Grupo-grupo kami lagi tapos may mga daladalahan pa kaming pangontra. Kagaya ng asin, bawang, mga matitinik na sanga ng halaman o di kaya ay kawayang matutulis ang dulo. Nasaksihan namin ang lahat, Sir Jupiter. Nakita ko po hanggang sa halos magbutot balat na noon si Aling Sonia. Hanggang sa lumalim na ng lumalim ang paghinga nito. Ni hindi na rin po siya nakakatayo ng mag-isa. Ganun ang lagay ni Aling Sonia kapag maliwanag pa ang sikat ng araw. Pero asahan mong pagkagat ng dilim, nag-iiba ang lakas ng kanyang pangangatuan. Parang bumabalik siya sa dati niyang lakas. Nakakatakbo pa nga siya at nakakatalon sa bubungan. Nakakaakyat pa ng puno para lang magmanman ng mga dumadaan. Lumipas pa ang ilang linggo at talagang malala na ang lagay ni Aling Sonia. Unti-unti siyang naging agresibo. Ito na yung punto na para na itong hayop kung umasta. Kung minsan para na siyang aso na kumakahol at tumaalulong sa gabi. Kung minsan naman parang ibon na nagsisisigaw. Ito na rin yung time na kahit sa Delphine at Aling Norma ay hindi na raw nito makilala sa tuwing magsasaaswang ito. Kaya pala isang beses nakasalubong ko noon si Delphine habang papunta ako sa ilog na malapit lang sa amin. Hubad baro siya noon kaya nakita kong tadtad siya ng mga sugat. May malalaki, may iksi at mahabang mga sugat na animo mga kalmot. Yung iba roon pagaling na, pero yung iba naman ay halatang mga sariwa pa. Sinubukan pa nga niyang takpan ng sarili niyang mga braso ang katawan niya, pero hindi na niya iyon may tago sa akin. Kahit ang mga braso at kamay niya kasi, may mga sugat din. Meron pa nga siyang peklat sa leeg na hugis, ngipin ng tao. Napatanong pa nga ako sa sarili ko noon kung kinagat ba siya ng sarili niyang tiyahin. Sabi sa akin ni tatay noon, kahit daw si Aling Norma, nakitaan niya rin ng mga ganoong sugat. Mukhang malala na raw talaga si Aling Sonia. Ang sabi raw ng isang albularyo sa amin, malamang daw ay naghihingalo na nga ang aswang at naghahanap na ng katawang mapaglilipatan ang gagambang itim na nasa loob ng katawan nito. Yung gagambang itim daw na yon ang nagbibigay ng kakaibang kapangyarihan sa isang aswang para magawa nitong magpalit ng anyo o maging mas malakas kaysa sa normal na tao. Ito rin daw ang kadalasang nagiging dahilan ng pagkawala nila sa sarili. Dahil pinakakalam daw nito ng matindi ang sikmura ng aswang. Kadalasan daw, nakukuha ito sa pamamagitan ng pagpapasa nito galing sa mas matatandang kamag-anak. Hindi raw kasi mamamatay ang isang aswang kung hindi niya ito magagawang ipasa sa iba.
at habang buhay siyang pahihirapan ng katandaan kapag nagkataon. Hindi raw nakapanghahawa sa pamamagitan ng kalmot o laway ang uri ng aswang na kinabibilangan ni Aling Sonia. Tanging ang pagpapasa lang daw ng itim na gagambang yun ang paraan para maging aswang din ang iba pa niyang mga kaanak. Ito na yung mga panahong halos wala nang gustong lumabas sa amin kapag gabi. Kahit yung mga matatapang at siga sa amin noon, parang mga nabahag ang buntot dahil sa takot kay Aling Sonia. Ang mga gawain namin talagang tinatapos namin ng maaga pa lang bago pa man kumagat ang dilim. Halos araw-araw na rin kasi naming naririnig ang mga sigaw at alulong ng aswang na talagang umaabot hanggang sa dulo ng baryo namin. Hanggang sa dumating na nga ang araw na talagang nagpakilabot sa aming lahat. Kalagitnaan yun ng hating gabi. Tulog at naghihilik na ang karamihan ng tao sa amin nang bigla na lang umalingaw-ngaw ang isang malakas na sigaw mula doon sa bahay ni na Aling Sonia. Sigaw na halatang takot na takot. Boses yun ni Aling Norma. Dinig na dinig ko noon yung halos sabay-sabay ding pagbubukasan ng mga kahoy na pintuan at bintana ng mga taga roon sa hanay namin. Pagsilip namin ni tatay, nakita namin kanya-kanyang dungaw din ang iba pa naming mga kapitbahay. Lahat kami, sa iisang direksyon lang nakatuon ang atensyon. Sa bahay ni na Aling Sonia. Sa ikalawang beses nang makabasag tengang sigaw ni Aling Norma, Sir Jupiter, si tatay na po ang pinakaunang lumabas ng bahay. Mukhang hindi na siya nakatiis pa. Bitbit niya yung itak na ginagamit niya noon panibak ng kahoy, pati na rin ang isang dakot ng asin na isinilid niya sa bulsa niya. Nang makita ng ibang kalalakihang naglalakad na si tatay patungo dun sa bahay ni na Aling Sonia, nagsunuran na rin sila. Siguro mahigit kumulang 7 kalalakihan ang kasunod ni tatay ng mga sandaling yun. Lahat sila may mga daladalang panlaban. Itak, palakol, tulos, buntot pagi, at kung ano-ano pa. Nakasilip lang ako. Gusto ko sanang pigilan si tatay noon pero wala akong ibang nagawa kundi ngat-ngatin na lang ang kuko ko sa takot. Talaga palang hindi ka agad makakapagsalita sa mga ganung sitwasyon. Parang naiipit ang boses ko sa lalamunan. Nakatanaw lang ako habang naglalakad sila palayo. Hanggang sa maya-maya, nakita naming parang biglang may malaking ibong lumilipad-lipad sa ulunan nila tatay at ng mga kasama niya. Dahil doon kanya-kanya silang umang ng mga sandata nila. Naganda sila sa pag-atake ng aswang. Inabangan nilang isa sa kanila ang bigla na lang nitong dagitin o di kaya ay dambahin na hindi naman nito ginawa. Pagdating ni na tatay sa bakuran ni na Aling Sonia, nakita niyang tulala si Delphine. Nakaupo ito sa unang baitang ng hagdanang paakyat ng bahay nilang may silong. Para daw itong nawala sa sarili. Namumutla. Nakangangapa at parang takot na takot ang ekspresyon ng muka. Sakalang daw ito natinag ng tawagin ni tatay ang pangalan niya. Bigla raw itong napalingon at pagkakita pa lang nito sa kanila, doon na raw po nagsimulang tumulo ng tumulo ang luha ni Delphine.
Tinanong ni tatay kung ano ang nangyari sa loob ng bahay nila. Hindi naman agad nakasagot si Delphine. Para daw itong nagpipigil muna ng iyak. Hanggang sa pautal-utal na nitong sinambit na wala na raw ang kanyang tiya Sonia. Patay na raw ito. Sa wakas, patay na raw ang aswang. Doon daw nagkatinginan sina tatay at ang mga kasamahan niya. Alam nilang hindi basta-basta mamamatay ang aswang na yun nang hindi pa nito napapasa ang mutya. Kaya lang ng mga sandaling yun ang palaisipan kina tatay ay kung kanino ito ipinasa ni Aling Sonia. Kay Delphine? O kay Aling Norma? Napahigpit ang hawak ni tatay sa itak niya nang tumayo raw po si Delphine sa pagkakaupo nito sa hagdan. Hindi kasi nila mabasa ang emosyon nito dahil halo-halo raw ang ekspresyon nito sa mukha. Takot, galit, lungkot. Para na nga raw itong bangkay na naglalakad papalapit sa kanila. Paghinto raw nito sa tapat ni tatay, bigla na lang itong nagpahid ng luha. Pagkatapos pilit na raw po nitong pinaalis sina tatay. Sabi raw ni Delphine sa kanila, kaya na raw niya ang tiyang at nanay niya. Siya na raw ang bahala sa kanila. Para daw itong may pinagtatakpan. Mukhang ayaw nitong malaman nila kung kanino ipinasa ang pagiging aswang ni Aling Sonia. Dumagundong daw ang dibdib ni tatay. Kinutuban siyang baka raw si Delphine nang pinagpasahan ni Aling Sonia ng mutya. Ang naisip niya noon, baka raw hindi kinaya ni Delphine ang unang kalam ng sikmura nito, kaya nagawa niyang kainin ang sariling ina. Isa sa mga kasamahan ni tatay ang biglang nagtatakbo papunta sa loob ng bahay nila dahil doon, para alamin kung ano ba ang tunay na nangyari. Pagsilip nito, nagulat siya nang makitang nakahandusay na ang bangkay ni Aling Sonia sa sahig habang nakakalong ang pugot na ulo nito sa kandungan ni Aling Norma. Nakangangang pareho ang magkatapat na bibig ng magkapatid. Magkahugpong pa ang mga dila. Kitang-kita raw ng kapitbahay namin kung paanong gumapang mula sa mahabang dila ni Aling Sonia ang isang itim na gagamba, papunta sa kahugpong na dila naman ni Aling Norma. Nakakapangilabot daw ang pangyayaring yun, kaya nagtatakbo siya pabalik sa labas. Kasunod na niya agad noon si Aling Norma. Bigla raw nitong hinarap sina tatay. Nanlalaki ang mata. Namumula pa. Gulong-gulo ang buhok nito at tumutulo ang masaganang laway niya sa bibig na akala mo ay sanggol na bago palang tinutubuan ng ngipin. Umitim bigla ang labi ni Aling Norma. Lumalim din ang boses nito na narinig nila nang sabihan sila nitong magsilayas na raw sa kanilang bakuran. Hindi raw niya kailangan ng mga bisita dahil oras na raw ng kanyang pagkain. Pagkatapos, binalingan daw nito ng tingin ang sariling anak na si Delphine na noon ay nanginginig na raw na nakatayo pa rin sa harap ni na tatay. Nakaramdam ng awa si tatay kay Delphine. Kitang-kita niya raw kasi yung pananayo ng balahibo nito na halatang natatakot din sa sarili niyang ina. Sa awa ni tatay, inalok niya ang dati kong manliligaw na sa amin na lang muna matulog ng gabing yun. Hindi kasi siya ligtas sa bahay nila
Dahil sa lahat ng uri ng aswang, isa raw sa pinakadelikadong kalabanin at makasama ay ang mga bagong silang na kagaya ng kanyang ina. Wala kasi ito sa sariling katinuan dahil sa matinding kalam ng sikmura nito. Kahit sarili nitong kadugo, kaya nitong patusin. Maibsan lang ang hapdi ng kanyang sikmura. Ganun daw katindi ang bagong silang na aswang. Dahil doon pumayag si Delphine. Tinitigan pangaraw ito ng masama ni Aling Norma, pero hindi naman siya pinigilan ng kanyang ina nang tuluyan na siyang sumama kina tatay. Pero naglalakad pa lang pabalik sa amin noon ang grupo ng tatay ko, narinig na agad nila ang malalakas na pagaspas ng pakpak na parabang nakasunod sa kanila. Mukhang ayaw talagang pumayag ni Aling Norma na dalhin ni na tatay ang una sana niyang magiging putahe. Ang sariling anak na si Delphine. Pero hindi po natinag sina tatay. Nagpatuloy lang sila sa paglalakad hanggang sa bigla siyang bulungan ni Delphine. Tinanong nito kung meron daw ba siyang dalang posporo. Mabuti na lang, meron niyang dalang ganon si tatay. Laging may ganon sa bulsa niya dahil chain smoker siya nung araw. Inutusan siya ni Delphine na magsindi ng isang palito habang naglalakad daw sila pabalik sa bahay namin. Takot daw pala kasi ang aswang sa kislap ng pulbura nito dahil nagsisilbi raw itong pansamantalang tagabulag sa kanilang mata. Kagaya kung paano sila masilaw sa araw tuwing umaga. Dali-dali namang sinunod ni tatay ang sinabi ni Delphine. Totoo nga, bigla na lang naglilipad ang aswang pabalik sa kanilang bahay. Nagulat pa nga ako nang pag-uwi ni tatay noon ay kasama niya na si Delphine. Nagkahiyaan pa kami nung una hanggang sa ipaliwanag na sa akin ni tatay ang nangyari. Agad akong nakaramdam ng awa noon kay Delphine, kaya inasikaso ko pa siya. Inayos ko yung matutulugan niya. Ipinagtimpla ko rin siya ng gatas bilang pampakalma hanggang sa nagsimula na ulit magsalita si Delphine sa amin. Sa pagkakataong iyon, ikinuwento niya sa amin ang buong katotohanan tungkol sa nangyari sa pamilya nila. Wala silang lahing aswang. Yan ang unang-unang nilinaw sa amin ni Delphine. Hindi naman daw likas na ganoon ang kanyang tiya Sonia dahil normal na tao naman daw ito nang umalis ito sa kanila. Pero simula raw nang magtrabaho ito sa Maynila at napunta ito sa puder ng amo niyang isang matandang dalaga, doon na raw ito nagsimulang magbago. Noong una wala pa raw silang kaalam-alam sa nangyayari dahil hindi naman ito nagsasabi sa kanila. Nagpatuloy lang daw ang buhay nila pati na rin ang pagsuporta sa kanila ng kanyang tiya Sonia. Halos doon na nga raw ito tumanda. Nagbinata na lang din at lahat si Delphine ay saka lang din ito bumalik ng probinsya. Dala ang balitang malapit na raw siyang mamatay. Doon ay inamin sa kanila ng kanyang tiya Sonia na bago raw mangyari yun, kailangang maipasa muna nito sa isa sa kanila ang mutyang ipinagkaloob lang din sa kanya ng kanyang dating amo. Isang mutya na magiging dahilan upang maging isang ganap ding aswang ang sino mang pagpapasahan niya nito.
Wala pong kahit sino sa kanila ang gustong tumanggap noon, Sir Jupiter. Kaya nga hirap na raw noon si Aling Sonia hanggang sa dumating na nga sa puntong sa sobrang hirap nito ay tinangka na lang nitong hugutin ang mutya sa loob ng sarili niyang katawan. Yun ang inabutang eksena ni Aling Norma kanina. Kaya ito nagsisisigaw ng malakas. Nakita niyang ipinasok daw ni Aling Sonia ang sarili niyang buong braso sa kanyang bibig. Pero nang tangka raw itong pipigilan ni Delphine, ganun na lang daw ang gulat niya nang bigla naman siya nitong pagbalingan. Inatake siya nito. Pinalabas ang mahahabang kuko at handa na sana iyong ibaon sa kanyang dibdib nang biglang tumahimik ang buong paligid. Sa isang iglap, nakita na lang ni Delphine na bumabagsak sa sahig ng bahay nila ang ulo ng kanyang tiya Sonia. Hawak-hawak naman ng nanay niya yung karit na ginagamit nilang panabas ng damo. Nagkikisay ang katawan ng aswang, Sir Jupiter. Buhay pa rin ito kahit pugot na ang ulo. Iyak daw ng iyak noon ang nanay niya. Humihingi ng tawad sa kanyang ate. Nabigla lang daw siya dahil inatake nito si Delphine. Natakot siya para sa buhay ng anak. Doon niya naisipang damputin ang karit na naipatong niya lang daw sa tabi ng kanilang mesita at saka niya yun ipinanggilit sa ulo ng kapatid niya. Bigla raw gumalaw ang ulo ni Aling Sonia. Inilabas ang dila niya at ipinahiwatig na kunin na ni Aling Norma ang mutya para hindi na siya mahirapan pa at tuluyan na siyang mamatay. Lumuluha ito, tanda na sobra siyang nahihirapan at nasasaktan. Doon na napilitan si Aling Norma na tanggapin ang mutya. Kahit ayaw niya naman talagang gawin yun, dinampot niya ang pugot na ulo ng kapatid at pinaghugpong ang mga dila nila para sa wakas ay maipasa na nito sa kanya ang mutya ng pagiging aswang. Yun din ang eksenang inabutan ni na tatay kanina. Hindi kami nakatulog ng maayos ng gabing yon, Sir Jupiter. Si tatay buong magdamag na nagbantay sa amin dahil nararamdaman naming umaali-aligid si Aling Norma sa bahay namin. Para bang gusto niyang sunduin ang anak na si Delphine. Gusto niya siyang isama pa uwi. Mabuti na lang talaga hindi ito gaanong makalapit sa bakuran namin dahil tinadtad yun ni tatay ng pangontra. Nagtanim siya ng bugok na itlog sa bakuran dahil alam niyang ayaw na ayaw ng mga aswang ang amoy nun. Naglagay din siya ng mga sanga ng kalamansi sa pinto at bintana na merong nakataling ulo ng bawang at supot ng asin. Tapos sinabihan kami ni tatay na kapag daw matutulog kami ay magtabi rin kami ng mga matatalas na bagay dahil isa rin daw yun sa paraan para kontrahin ang aswang. Ilang gabi din pong nakitulog sa amin noon si Delphine, Sir Jupiter. Ilang gabi rin siyang sinubukang sunduin ni Aling Norma. Sobrang tahimik tuloy ng lugar namin noon. Kahit umaga, walang lumalabas sa takot na baka biktimahin kami ng bagong silang na aswang. Ni hindi namin alam noon kung ano ang nangyari sa bangkay ni Aling Sonia. Pakiramdam namin inilibing na lang siya ni Aling Norma dahil may nakakita ritong naghuhukay ng lupa sa kanilang bakuran. Hanggang isang umaga,
Hindi na nakatiis pa si Delphine dahil naaawa na raw siya sa kanyang nanay. Nilabas niya ito at kinausap. Dinig na dinig naming sinabi sa kanya ni Aling Norma na hindi na raw siya isang aswang ngayon. Kusa raw kasing lumabas mula sa loob ng katawan niya yung itim na gagambang tinatawag na mutya ng aswang. At bigla na lang daw itong nasunog sa harapan niya. Mukha raw ni-reject ng mutya ang katawan ni Aling Norma sa hindi malamang dahilan. Kaya tuwang-tuwa si Delphine. Halos magtatalon siya sa sobrang tuwa ng mga sandaling yun at naging masaya ako para sa kanya. Mabilis naman pong kumalat ang balita tungkol sa paglabas daw ng mutya ng aswang sa loob ng katawan ni Aling Norma. Naniwala agad ang mga tao dahil simula noon, hindi na rin naman na nakita pa ng mga taga sa amin ang palit-anyo ni Aling Norma. Bumalik ito sa magiging normal na parang walang nangyari. Ganun pa man, hindi po kumbinsido si tatay na gumaling na nga si Aling Norma. Hindi raw basta-basta mangyayari ang ganun. Pwede raw kasing nagpapanggap lang ito, lalo pa at nakikita niya rin namang hindi pa rin nawala ang takot nito sa mga pangontra sa aswang. Parang pinipilit lang nitong huwag maapektuhan sa mga pangontrang yun. Wala naman pong sinabi sa amin si Delphine pagkatapos noon, kaya ang buong akala ko talaga ay sarado na ang usaping ito. Akala ko nga noon sa wakas ay mapagbibigyan na kami ng pagkakataon na ibalik ang naudlot naming ligawan. Pero isang araw, nagulat na lang po kaming lahat nang mabalitaan naming umalis na raw sa lugar namin sa Delphine. Walang nakakaalam kung saan siya nagpunta. Kahit ang sarili niyang ina. Nag-iwan si Delphine ng sulat na iniipit niya pa sa bintana ng kwarto ko na nagsasabing, huwag na huwag daw kaming maniniwala sa nanay niya. Natuklasan daw kasi niyang hindi totoong hindi na ito aswang ngayon. Ilang beses niya na rin daw itong nahuling kumakain ng mga ligaw na hayop sa bakuran nila kahit nga raw daga. Pinapatos na nito. Nasa iisang bahay lang sila kaya kahit anong pagpapanggap ang gawin nito ay alam naman ni Delphine ang totoo. Nahuli rin daw kasi ni Delphine ang nanay niya na nang aaswang ng buntis sa kabilang barangay. Sinundan niya raw kasi ito isang gabing bigla na lang itong lumabas na parang hindi mapakali at may gustong gawin. Doon napatunayan ni Delphine na niloloko lang siya nito. Kitang-kita niya raw nang tubuan ito ng pakpak at mabalutan ng itim na balahibo ang sariling katawan. Para daw itong naging ibang tao sa paningin niya simula noon. Hindi na raw ito ang nanay na nagpalaki sa kanya. Pagkatapos pong mawala ni Delphine noon, nawala na rin ang nanay niyang si Aling Norma. May nakapagsabing lumipat daw ito sa ibang lugar. Namundok daw ito at nagtago sa mga tao. Lalo na sa mga nakakakilala sa kanya. Siguro dala na rin yun ng kahihiyan. Hindi naman kasi talaga isang magandang eskandalo ang mapabalitang ikaw ang pinagpasahan ng pagiging aswang. Nakakahiya yun, lalo na sa mga taong makakaalam ng tunay niyang kwento. Kaya rin siguro maging si Aling Norma, pinili na lang ding lumayo at huwag nang hanapin pa ang kanyang anak.
Siguro ayaw na rin ni Aling Norma na idamay ang anak niya sa lahat ng kamalasang nangyayari sa kanya. O di kaya ay naghahanap lang talaga siya ng tamang pagkakataon para magawa ang kanyang plano. Hindi man sinabi ni Delphine sa sulat, alam at nararamdaman kong isa sa mga dahilan ng kanyang pag-alis ay ang dahilang ayaw niyang maging susunod na pagpapasahan ng mutya. Alam kong labis siyang binalot ng takot ng mga panahong yon, kaya nga naiintindihan ko siya kung bakit nagawa niyang iwanan ang nanay niya. Wala na akong naging balita pa kay Delphine pagkatapos noon. Siguro may asawa na siya at mga anak ngayon tulad ko. Hindi ko rin alam kung muli ba silang nagkita ng nanay niya pagkatapos nilang umalis sa lugar namin. Pero kung nasaan man siya ngayon, sana maayos ang kanyang kalagayan. Ganon din si Aling Norma, na sana ay nakahanap din ng lunas sa kanyang kakaibang sakit na dala ng kanyang tiyahin. Ang tinaguriang tsismosang aswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakinig at makikinig pa lang sa kwentong ipinasa ko sa inyo ngayon. Naway nagustuhan niyo po ito. Sa ngayon ay dito ko na po tinatapos ang aking sulat, Sir Jupiter. Hanggang sa susunod na kwentuhan na lamang po, mga ka-SP. God bless po sa ating lahat at magandang gabi.